Chiche. Chiche ah. Chiche. Chiche. Pamorgan. Pamiri pamorgan. Alas lang doon yung kulay nila sa pag nandyan sila sa ano. May ilaw, no? Kumata. Para silang blowing the dark, no? Basta. Yan. Bagito po kasi ito, guys. Mas patigas na ngayon siya. Nabilis yung pagkasa. American Pie. Chiche. Naglak. Iyak siya eh. So guys. Chiche. Sa. Tandang ko. Umiyak eh. Galing ka na. Saka mo na gawin. Pasibilidad na wala. Pag nag-iyak nga sa Naglat. yan, second session po. Second try ni Morgan. Lock po guys. Lock and load. Chiche. Lock. Sakit. Balik ko kasi yung titi niya eh. Iba yung titi niya, balik ko sa pag ganun. Ayun, kaya masakit. Yung maliit yung balls. Mali. Bata pa kasi. Uli ko yung tato. Nakataas yung pang magbaba, malamboy. Lock na yan. And load. Ito na. Chiche. Isa. Ganyan. Chiche. Ito na. 5 minutes.